Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Sarah, kung bago ka sa channel ko. And for today's video, I did the makeup tutorial, which is the makeup eye. So, in today's video guys, ginamit ko itong makeup palette ng Mary Kay, this one. So, ganito siya guys, parang bibilhin mo ata itong makeup pan niya. Tapos, isa-isa mo ring bibilhin yung kanilang mga yung mga palettes. So, maganda siya, travel size, kasi pwede kang bumili ng individual na bronzer, na blush, and then na mga highlighter, and then ganito. So, pwedeng kalahati nito is palette, is kalahati naman is mga bronzer and mga blushes. So, yeah guys. So, sa mga katulad ko dyan na may hooded eyes, sana makatulong sa inyo yung makeup tutorial ko ngayon. And for the disclaimer guys, hindi po ako makeup artist. Katulad nyo, nag-practice din ako. So, kasi guys, yung mata ko kasi parang hindi talaga ever since po talaga hindi ako mahilig mag-eyeshadow. Kasi tuwing mag-eyeshadow ako, tuwing ibubuklat ko yung mata ko, hindi na siya nakikita. Kasi parang hooded eyes kasi ako parang pag paano ko ba explain to? Basta yun na yun. Tapos, so, nung nahirapan ako, nag-practice, nanood ako sa YouTube ng mga makeup tutorial about sa mga hooded eyes. And yeah, inshallah, nakuha ko rin naman ng tama yung mga makeup tutorial nila. So, in today's video, gusto kong i-share sa inyo yung mga natutunan ko sa panunood ko sa video. Ang isang tip ko kapag hooded eyes ka is wag kang gumamit ng mga falsies na medyo makakapal. Katulad ng mga ganitong falsies. Ayan, nabili ko lang to sa kamsa ng Turial. I think dyan sa atin is mga 20 pesos. So, gumamit ka nung medyo natural na falsies para hindi matakpan yung eyeshadow mo. And then, about sa eyeliner naman, huwag masyadong makapal. And then, yung medyo pawing, dun ka lang sa natural para hindi matakpan yung ginawa mong makeup eye. And then, kapag maglalagay ka ng transition, medyo taasan mo yung transition mo. So, kung hooded eyes ka, yung sa may parang ano ba tawag? Look up ba tawag dyan? So, medyo umangat ka. Ilagay mo dun sa medyo mataas yung transition mo para naman makita yung makeup eye mo. Kasi, kapag dun ka lang din magfo-focus dun sa may dun lang sa may fold, kapag binuklat mo na yung mata mo, hindi na siya makikita. So, useless yung makeup eye mo. So, yeah. So, kung gusto nyo pong mapanood how I did this makeup eye, please keep on watching.
So, thank you so much guys for watching today, and sana may natutunan ko or may nakuha ko. Yan ang lagi kong hoping, na sana may makuhang tip or sana magustuhan ng mga viewers ko, kasi sino ba naman ang manonood sa aking mga video kung hindi kayo, diba? So thank you so much. Thank you nga pala sa lahat ng mga nag-subscribe din, kasi yay, malapit na tayo mag 1,000. Yay! And then gusto ko lang din i-promote yung channel nung kaibigan ko. Ilalagay ko somewhere on the screen. Bago lang siyang vlogger. Actually, isa siyang photographer, pero na-discover niya siguro sa sarili niya na ang galing-galing niyang mag-edit. Check niyo yung kaniyang channel, guys. Napaka-amazing niya mag-edit. Ang pangalan niya is Nino Nino. Check nyo na lang. Ilalagay ko sa somewhere on the screen yung kanyang channel. So, thank you so much for watching, guys. Hope you enjoy my video. And please don't forget to like and subscribe. Maraming salamat. Bye-bye!